Hello, Salgado Nation! Welcome back to my channel, Mike Salgado TV. This time, ituturo ko sa inyo yung good news sa bagong version ng Facebook kung paano kumita sa pamamagitan po ng inyong Facebook page. Huwag na natin patagalin pa. Tuturo ko na sa inyo kung paano kumita sa inyong mga Facebook page. What is Facebook monetization? So guys, yung Facebook monetization is a way wherein creators can make money from their Facebook videos. Creators can generate revenues by creating partnership with Facebook Adbreaks. So through that Adbreaks, with this partnership, creators will allow in-stream ad breaks or ads wherein they can earn money by inserting short advertisements. So kung sa mga bago po, kung napapansin nyo, kung minsan nanonood kayo ng mga pages or ng mga videos, bigla na lamang may susulpot ng mga advertisements. It is because yung page na yon ay na-monetize na ni Facebook. So how can you monetize your Facebook kung meron ka Facebook page and your videos, kung paano siya kikitain? Yan ituturo ko sa inyo. Kailangan na po natin tandaan guys yung tatlo na kailangan po natin para tayo po ay maging eligible. Kung maipasa mo yung tatlo na yun guys, pwede ka nang review ng Facebook kung pwede kang maging partner nila sa monetization. Okay, ano yung tatlo na yun? Number 1, followers. Ilan yung followers mo? Good news! Kung dati, you need 10,000, ngayon, 1,000 na lang. Ayan. You need to pass their eligibility una sa pamamagitan ng 1,000 followers na lang. So, your page should reach the minimum requirement of 1,000 followers. So, this is the new version, guys. Kasi before, you need to meet 10,000 followers before you can qualify for this policy. Ako, I am very happy kasi ang dami na yung mga qualify sa unang policy na ito among their policies. Kasi nga, imbes na 10,000, ang hirap nung 10,000 na yun, kukunin followers na yun, nasa page mo, unless sikat ka talaga, or nagtitrending ka. Kaya ito, maganda to para sa mga nagsisimula pa lamang. Second guys, is the engagement. So, ibig sabihin, ano yung mga engagement sa iyong mga post. Kasi kung nakapasa ka dun sa kanina, sa mga followers, how your followers engage to your posts. Kasi kung minsan yung post po natin, hindi po siya ganon nagte-trending or walang masyado nagko-comment or walang masyado nag-share. So dito, titingnan ng Facebook ko yung 1,000 followers mo ay active sila. Pero yung engagements na to ang dami nang ma-fall dito. Kasi sa engagement na to, may tatlo ka. Engagement 1. Una, sa engagement na to, kailangan mo lang na in 60 days or sa loob ng 2 buwan, you needed to have 15,000 post engagements. Diba, napapansin nyo, nakalagay doon, pag may page ka, nakalagay doon na this post have 15,000 engagement, this post has 40,000 engagements. Ayan, makikita mo dyan mamaya. Ipapakita ko sa inyo mamaya, o tuturo ko sa inyo kung parang siya lahat makikita yung mga pinagsasabi ko. Or, may or na dati hindi. In the last 60 days, you needed to have 180,000 minutes viewed between all of your videos. So, ibig sabihin, sa loob ng 2 buwan, may 180 minutes ka lang. Madami pala yun. 180 minutes na viewed to all your videos sa loob ng 60 days, 2 buwan. May isa pa. Or, dito ako, dati nakapasa, kasi dati to siya na requirements na Facebook. In 1 minute views for 3-minute videos. Meaning, dati, yung lahat ng mga videos mo dapat na upload dati sa YouTube, dapat, Facebook,
nagsasabi ako ng YouTube, Facebook. Dati, yung ina-upload ko ng mga videos sa aking page ay dapat umabot siya ng 3 minutes. 3 minutes siya guys, kailangan siya para ma-fall siya sa requirements. So sa 3 minutes videos na yon na in-upload mo, kailangan maka-watch sila ng 1 minute doon. And then yung 1 minute na yon, kailangan siya umabot lahat ng 30,000. Tingnan mo naman yun. So, dapat mag-trending talaga siya. Or dapat ang dami talagang nag-view sa iyong Facebook videos. So, in the last 60 days, you needed to have 30,000 1-minute views on videos that are at least 3 minutes long. So, dati ako, ang lahat ng mga videos ko, nung nalaman ko na kailangan ng ganitong requirements, ang ginawa ko, nag-upload na ako ng mga 3 minutes videos para doon na manood yung aking mga followers. At habang sila nanonood, kapag na-accumulate sila ng mahigit sa 1 minute na views doon, ibig sabihin, iipunin nyo ng YouTube kung nakaabot na siya yung lahat ng mga 1 minute views na yun, kung nakaabot siya sa 30,000 lahat. 30,000 minutes. So, tingnan mo na lang guys. Dapat medyo trending talaga siya. Medyo viral yung videos mo para makuha mo yun. And thanks God, nakuha ko yun. So, doon po ako nakapasa sa engagement. Ikaw, depende sa'yo kung paano mo siya ipapasa. Una, balikan natin sa engagement ha. You need to have, in 60 days, you need to have 50,000 post engagements. Pwede yun. Or, in 60 days, you need to have 30,000 1-minute views sa iyong 3 minutes videos, or sa loob ng 60 days, 180 minutes viewed between all of your videos. Ayan. So, yun lahat, yung sa engagements. Pangatlo, eto simple lang to. Yung mahirap lang talaga yung pangalawa, yung engagements. Ayan. You need to have met the policy guidelines. Alam mo, kapag ikaw ay content creator na at ikaw ay gusto na mag-monetize sa iyong Facebook page, hindi ka lang kasi basta-basta mag-upload guys. You needed to follow their mga policies. Ang dami mga guidelines. Stricto po ang Facebook sa ating pong mga followers, sa akin po mga subscribers. Okay, ito. Nakalagay dito sa Facebook, your page currently meets these standards. Continue publishing the content that your page has the right to share. Ibig sabihin, dapat ka lang mag-share, dapat ka lang mag-upload doon kung yan talaga ay meron kang rights. Oo, ibig sabihin, bawal po. Ang ida-download mo, tapos naman, hindi naman original mo yon, nako, pwede kang magkaroon na violation doon. Continue to share the content that is authentic in an authentic way. So, yun nga. It is important to stay familiar with the partner monetization policy so you can maintain your eligibility. How to maintain your eligibility? Nako, kailangan mo lang talaga na mag-upload ng mga original videos mo. Tapos, syempre, hindi siya nag-create or nagpo-promote ng kung anumang mga violence. Ang dami kasi yan guys, pero yan lang ang gusto kong sabihin sa inyo na you need to follow their policies. Basta, huwag ka lang gumawa ng mga bawal. You need to review muna lahat ng mga policies nila. So yun, balikan natin. Una, kailangan mo ng 1,000 followers. Mababa rin yun dati, compare sa 10,000 followers. Pangalawa is engagements. Pili ka doon sa tatlo na yon. And then, yung pangatlo, dapat i-follow mo lang yung kanilang mga guidelines, policy guidelines, para pasok ka sa lahat ng kanilang mga requirements. So, ayan, alam mo na guys. Ngayon, paano mo makikita lahat yung mga sinasabi kong tatlo? May pupuntahan tayo. Okay. Punta ka ngayon sa naka-flash dito. Ayan, punta ka sa naka-flash dyan. Tapos,
www.facebook.com/creators. Ayan, hindi nyo alam yan, ano? Siyempre, dahil ang dami pang hindi nakakaalam yan kung paano mo ma-check. Well, na-meet mo yun lahat, pero paano mo siya i-check kung yung Facebook ay pwede na mag-apply. So, this is how to apply kung ikaw po ay nakapasa na sa lahat ng mga sinasabi ko. Punta ka doon sa creators para ma-check yung monetization eligibility mo. Creator Studio. Click apply. Ayan, doon na. Para lang po yun ha, sa mga nakapasa na po sa mga sinasabi natin lahat. Pero sa mga hindi po makikita mo, kapag may red, ibig sabihin hindi ka pa qualified doon. Pero kapag kulay green na, ibig sabihin, na-meet mo na, tapos mo na yung requirements na yon. Ayan. Kung makikita ninyo, may mga check doon sa sinasabi natin, ibig sabihin para malaman mo na ikaw ay nakapas na or you are eligible na. So, after mo na ma-fill up lahat yun, guys, kailangan mo lang hintayin yung magiging review sa'yo ng Facebook. Again, hindi ibig sabihin na kapag lahat na yon na mga eligibility, na napas mo, ay pwede ka nang maka-earn. Gaya sa YouTube, mag-undergo pa yan siya ng review. Titingnan lahat yon ng Facebook, yung lahat ng mga uploaded videos mo, kung yan ay nakamit sa kanilang mga policies at kung lahat na yan ay walang mga violations. So, kapag naka-receive ka na ng email, makikita mo doon kung nakalagay doon yung green. Yung green, ibig sabihin, congratulations, your page is ready to earn money. Pag yellow, ibig sabihin, your page has a few issues that may be impacting its ability to earn money. So, baka nag-upload ka ng mga hindi original videos na kailangan kasi, ako, very particular ako dati sa ina-upload ko. Hindi ako nagda-download sa YouTube para i-upload sa aking page. Hindi po yan siya, kumbaga, pasado para sa Facebook. Pwede na siguro mag-upload ka doon, pero ang mahirap doon, baka makita ng original talaga na uploader noon, saka magkaroon ka pa ng problema. So yun, yung dapat mo ding tingnan. So dapat ngayon, kapag ikaw ay iniisip mo na i-apply mo yung eligibility mo sa Facebook, kailangan mo lang talaga siya titingnan na lahat ng mga in-upload mo doon ng mga videos ay original mo ha. Hindi pwede yung mga copycat, hindi pwede yan sa Facebook. Kung titira mo sa aking page, lahat ng mga ng mga videos ko doon ay mga original. And then pag red, ibig sabihin, your page has serious issues. Ibig sabihin, baka, sabi ng YouTube, baka may mga, ina-upload ka doon ng mga nagpo-promote ng violence, nagpo-promote na kung ano-anong kasamaan, hindi pwede po yun sa Facebook. Kaya dapat yung inyo pong ina-upload ng mga video sa inyo pong page ay friendly siya para sa mga children at syempre hindi siya nagpo-promote ng any violence at syempre friendly siya sa mga advertisers. Ayan, before we end guys, gusto ko lang ibigay kayo ng mga tips, yung mga do's and don'ts para syempre maging smooth yung inyong magiging preparation kung gusto nyo na mag-apply ng inyong eligibility or for monetization ng inyong Facebook videos. Una, sa dapat mong gawin kapag iniisip mo. Create original content, yung sinasabi ko, to your video. Suitable for advertisers. Ayan. So, una mo dapat isipin yan. Ito ba? Gusto ba ito ng Facebook? Gusto ba ito ng mga advertisers? Kasi kung minsan, ako, yung mga na-upload ko, na-monetize na siya, pero yellow siya. So, ibig sabihin, tataka naman natin siya sa susunod kapag na-monetize ka na. Takalagay kasi doon, kapag may videos ka na doon, na i-monetize mo na siya, pag na-review ng YouTube na kulay yellow, ibig sabihin limited lang. So kahit trending pa yan, pero yellow, yung review ng Facebook, ibig sabihin limited lang yung earnings mo doon.
Pero kapag trending viral tapos kulay green yung nilagay ng Facebook, malaki ang iyong magiging revenues doon sa bawat araw. Consistency, ayan, consistency ang kailangan. Sige, upload ka lang doon ng mga original content na yon. At kapag nakita ng Facebook na yan ay user-friendly and advertiser-friendly at naging green, malaki ang iyong tendency para ikaw ay magkaroon ng maraming followers, magkaroon ng maraming earnings, more followers, more earnings. Kasi nga, mas madaming makakakita ng iyong videos na i-upload. Lalo na pag iyan ay monetize na. And then, enjoy creating videos. And explore sa ating pongga mga followers. Don'ts! Re-uploading downloaded videos. Huwag kang mag-upload again ha ng mga downloaded videos mo. Maling-mali yan. Kasi, ito, kahit na monetize ka na, kung minsan nalaman ng Facebook na yung mga na-monetize mo pala dati na mga videos ay hindi mo original, malalaman yan ng Facebook. Using copyrighted videos and music. Ako, very careful ako sa paggamit ng mga videos and syempre, music. Sa mga gusto po malaman kung paano syempre gumamit ng mga music, background music, mayroon po doon sa Creator Studio, punta po kayo doon, mayroon pong mga library sila doon kung saan pwede kang gumamit free ng kanilang mga background music. Mayroon na po ang Facebook doon. And syempre, uploading multiple times. Ganito, tips. Isa sa mga tips pala natin. Huwag kang mag-upload sa loob ng isang araw ng madami. Kasi kapag ang engagement mo sa madaming mga videos na yon ay kukunti lang, mas-spam po yan sa ating pong mga followers, sa mga subscribers natin ha. Dapat sa isang araw, okay lang, magkaroon ka lang dyan ng 2 uploads ng videos at maganda, madami pa siyang engagement. Ayan. Kasi kapag nag-upload ka, tapos kung minsan nakikita mo, isa lang yung engagement, wala pang ang likes, kung minsan wala pa lang share, nako, masaspam po yan. Kaya dapat, wag multiple uploads. Dapat tamang-tama lang. Alam mo kung ano yung dapat na madami yung engagements para syempre, magiging part yon, magiging malaking factor yon kapag ikaw ay nire-review na ng Facebook. Ayan, hope marami kang na-learn sa ating pong mga subscribers at syempre po sa ating mga viewers sa aking pong bagong vlog ngayon. At syempre, kung mayroon kang katanungan, don't hesitate to comment down. At syempre, kung ano pang gusto mong malaman, ay pwede pong magtanong sa aking pong, syempre dito po sa aking channel. Hope that you will learn. At syempre po, good luck sa iyong application para sa Facebook monetization. Maraming salamat! See you again sa another vlog natin. Bye-bye!